Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Bago po tayo magsimula ulit, ay may seryosong kahilingan lang ako sa inyo. Sa mga subscriber ko na may lahing aswang o may kadugong aswang o siya mismo ay aswang, pakitulungan po ang isang subscriber ko. Matagal na po niyang hiniling ito sa akin na gusto niyang maging aswang. Sana ay inyong mapansin. Salamat po at huwag kayong tumawa kasi seryoso nga tayo eh. Magsimula na tayo. Magandang araw po, Sir Casper. Ako po si Carlos, Tobong Dumaguete. Ang karanasang ito ay nangyari noong 1999. Masaya at may karangyaan ang aming pamumuhay. Dahil mula sa isang mayamang pamilya ang aking ama at ina, mayroon kaming sariling bukirin. Napakalawak nito at napakadaming tanim. Isa ito sa mga pangunahing hanap buhay ng aking ama. Mayroon kaming sariling paggawaan ng tuba, palayan, gulayan at malawak na babuyan. Buong buhay namin ay hindi namin naranasan may makakumpetensya at makaaway. Dahil na rin siguro sa pagkahaba-habang pasyensya ng aking ama at pagiging maunawain nito sa kanyang mga kliyente at napakabuting amo sa mga trabahador. Nang mga panahong yan, nagdadalang tao ang aking ina sa aming bunsong kapatid. 3 buwan pa lamang ito, kaya hindi pa ganoong umbok ang tiyan ni mama. Lagi ko itong sinasamahan sa aming bahay dahil kahit may mga kasambahay naman kami, ay lagi pa rin itong nababagot kung di ako ang kanyang kasama. Noon kasi, kaming dalawa lang talaga dahil kailangan umalis-alis ni Papa. Likas na mabuting tao ang aking ina. Sobrang lambot ng puso nito at walang halong arte sa katawan. Palagi ngang nagugulat ang mga tao kapag nalalaman nila kung gaano kataas ang estado ng buhay namin. Dahil walang bahid ng pagiging mayabang, sobrang mapagkumbaba at sobrang mapagmahal. Maging maalaga rin ang aking ina. Kahit hindi pa nito kaano-ano, maski hindi kilala. Hanggang sa isang araw, habang nagkukwentuhan kami ni Mama sa labas ng aming bahay, sa tapat ng harden, may napadaan sa aming tarangkahan na grupo ng mga kalalakihan. Nasa tingin namin ay trabahador ng aking ama. Tumawag ito na tila may kailangan. Tao po, sabi ng mga ito. Agad naman namin itong nilabas at tinanong kung ano ang kailangan nila. Napag-alaman naming makikiinom ang mga ito dahil sa awa ng aking ina. Pinagdala niya ang aming mga katulong ng malinis na tubig at mga tinapay na maaaring makain ng mga lalaki. Pinapasok rin ito ni Mama. Ngunit tumanggi ang mga ito at nagpapasalamat. Magmula ng araw na iyon, napadalas na ang pakikiinom ng mga lalaki sa aming bahay. Alam naman namin na iisa sa mga trabahador ng aking ama ang grupo ng mga kalalakihang iyon. Walang pagbabago sa pagkikitungo ang aking ina sa kanila. Kahit ako ay medyo nawiwirduhan at nagkakaroon ng duda sa mga lalaking iyon. Tila kasi mayroon silang kailangan at inuunti-unti lamang. 8 taong gulang na ako ng mga oras na iyan.
At syempre, alam ko kung may masamang intensyon ang isang tao o kaya ay namimiyasa. Ngunit, ewan ko sa mga kalalakihang ito na tila umaabuso na. Nasanay na lamang akong ganoon palagi. Isang beses ay naisipan kong titigan ang mga. Doon ko napansin ang mga mata nilang lubog na, parang mga walang tulog. At mga kuko nitong napakadumi. Di naman ako nagreklamo dahil parte iyon ng kanilang trabaho. Sobrang dungis talaga. Meron din silang amoy na kakaiba na siguradong pag naaamoy mo, hindi mo maiwasan ang maduwal. Lumipas ang mga linggo at doon na nga umumbok ang tiyan ng aking mama. Doon ako nagsimulang makapansin ng kakaiba sa mga kalalakihang iyon. Nung dati ay ayaw nilang pumasok sa amin. Ngayon ay sila pa ang nagpipresenta. Mas gusto rin ng mga ito na makausap palagi ang aking mama. Gustuhin ko mang magreklamo ngunit di ko magawa. Imbis oras kasi namin ni mama ang pagsapit ng hapon, nakukuha pa nila. Masyado na kasi silang napapalapit kay mama. Isang araw na pagtungo ng mga kalalakihang iyon, yung isa sa kanila, biglang hinimas-himas yung tiyan ni mama. Titig na titig itong nanlilisik sa maumbok na tiyan ni mama. Parang iniikot niya ito sa hindi malamang dahilan. Nagulat si mama nun kaya't sinaway niya ang magsasaka. "Sandali lang po, bakit po tang?" sabi ni mama. "Sandali na lang, malapit na. Malapit na to. Makukuha ko na." Hehehe. Tugon ng lalaki. Di na ako nakapagpigil noon dahil hindi kami komportable ni mama sa ginagawa ng lalaking iyon. Kaya sinigawan ko siya. Pakiramdam ko kasi binabastos nito si mama. "Kuya, ano ba yan? Bakit mo ginaganyan mama ko? Sabi ko na mga masasamang tao talaga kayo. Dapat talaga di namin kayo pinagkatiwalaan. Tuwing hapon nandito kayo. Imbis na nag-uusap kami ni mama. Umalis na kayo. Kung ayaw niyong isumbong ko kayo kay papa, siguradong matatanggal kayo sa trabaho." Sigaw ko sa mga ito. Biglang napatigil ang lalaki at tumitig sa akin. Laking gulat ko naman nang nagsitayuan yung iba nitong kasamahan. Akala ko ay may gagawin silang masama sa amin. Ngunit lumabas ito ng sala at naglakad papalayo. Kitang-kita ko ang aking ina na takot na umupo sa upuan. Lumapit ako dito at niyakap ko ito. Napag-alaman ko ring nakaramdam siya ng hilo ng mga oras na yon. Kinagabihan, ewan ko ba, ngunit hindi ako mapakali sa aking silid na parang may mangyayaring hindi maganda. Kaya naisipan kong tumabi na lamang kay mama sa pagtulog. Laking tuwa ko naman nang pagpasok ko sa kwarto ng aking mga magulang ay nandoon na pala si papa. Niyakap ko ito pareho at nagpaalam na tatabi ako sa kanila. Hindi naman nila ako tinanggihan. Oras na ng tulugan, ngunit hindi ako mapakali. Hindi ko magawa ang matulog, kaya't nakiramdam na lamang ako sa paligid. Sa aking pakikiramdam, nakarinig ako ng mahinang paswet.
Tapos mga sipol na tila, tinatawag ako na nagmumula sa aming itaas. Kaya hinanap ko pa ang tinig na iyon at sinisigurado kong hindi ko iyon imahinasyon. Sa aking paglinga-linga, narinig ko muli ang pagtawag na iyon sa bintana ng kwarto. Laking pagtataka ko. Kinukusot-kusot ko pa ang mga mata ko dahil baka namamalikmata lamang ako. Ngunit hindi. May dalawang anino ng lalaki ang nakasabit sa bintana. Nakakapagtaka dahil nasa ikalawang palapag kami natutulog at papaano sila nakaakyat doon. Nagduda na ako na baka ninanakawan kami o di naman kaya ay pinagtitripan kami. Nakaramdam ako ng labis na takot. Hindi ko inaalis ang tingin ko sa kanila. Kampante naman ako dahil palaging nakalak ang aming mga bintana. Ayon na lamang ang pagkagulat ko nang umurong bahagya ang aming kurtina. Dahilan para matapatan ng ilaw, malapit sa bintana ang mga nilalang. Kitang-kita ko ang pagkapula ng mga mata nito. Itsurang mga paniki na parang aso na nakakatakot talaga. Naglalaway itong nakalabas ang napakahabang dila at katakot-takot na pangil. Nakasabit ang dalawang iyon sa bakal ng bintana at nakatitig lamang kay Mama. Kasabay ng paghawi ng hangin sa kortina, ang pag-ungol ni Mama na tila nasasaktan ito. Natataranta na ako ng mga oras na iyon. Hindi ko na alam ang gagawin. Gusto kong sumigaw pero hindi ko magawa. Niyakap ko si Mama. Nakakapit ito sa kumot habang sapo-sapo ang kanyang tiyan. Nandun pa rin yung dalawang nilalang sa bintana. Hindi sila umaalis. Sa sobrang takot ko, kinurot ko bigla si Papa. Agad itong gumising para pagalitan ako. Ngunit inunahan ko ito ng bulungan. Ipinaliwanag ko ang nakita ko. Galit na galit si Papa nang lumingon sa bintana. Anino lamang ng nasabing nilalang ang nakita niya dahil bumalik sa pagkakatakip ang kortina. Nang biglang tumapat ang bentilador sa kortina, doon niya nakita ang aking sinasabi. Ay nako, aswang! Lubayan niyo ang mag-ina ko, mga tarantado kayo! Sigaw ni Papa habang nagmamadaling bumangon sa higaan at binuksan ang ilaw. Kitang-kita namin na lumipad ang dalawang nilalang na iyon. Napansin rin naming nakapikit si Mama tapos lumuluha ito. Di na ako nagdalawang isip na gisingin si Mama na nooy. Umuungol pa rin at tila nasasaktan. Mama! Mama, gising! Sabi ko habang inaalog-alog si Mama. Bakit? Anong nangyari? May problema ba? Nagtatakang wika nito. Sumagot naman si Papa na nooy hawak ang kanyang itak. Inaaswang tayo. Dalhin mo ang mama mo sa kwarto ng ating mga katulong. Susunod ako. Agad ko namang sinunod at inalalayan si Mama. Laking gulat naman namin ang pagbukas ng pintuan ng kwarto. May nakaabang sa hagdanan na 4 na asong itim. Pulang-pula ang mga mata nitong naglalaway. Agad kaming napatakbo ni Mama pabalik ng kwarto at kinandado agad. Papa, may mga asong itim sa hagdanan. Bukas ang mga malalaking bintana.
Tarantang sabi ko. Diyos ko, ano nang gagawin natin? Napakasakit ng tiyan ko. Parang hindi ko nakakayanin. Sabi ni Mama na halatang hirap na hirap. Di rin nagtagal, nagsimulang magkalabugan ang bubong. Nagulat kami nang nagsisigaw na rin ang mga katulong sa loob ng bahay. Hindi namin alam ang kaganapan sa labas. May narinig kaming garalgal na tinig mula sa aming pintuan. Ibigay niyo na sa amin ang batang iyan. Nasa tradisyon na namin sa lugar na ito ang pagkuha ng mga bata ng mga mayayaman. Bilisan niyo na. Garalgal na wika ng nilalang. Kahit ano pang sabihin mo, hindi ninyo makukuha ang mag-ina ko. Galit na wika ni Papa. Tarantang-taranta na kami. Hindi na namin alam ang gagawin. Hanggang sa naisip ko na baka ang mga magsasaka na laging nakikiinom sa amin ang mga nilalang na iyon. Dahil sa mga itsura din ito. Kaya naisipan kong sumigaw habang maluha-luha dahil sa takot. Hoy, kayong mga lalaking dugyutin, mga halimaw kayo. Di nyo pa rin talaga kami tatantanan. Nakikain na nga kayo dito, kakainin nyo pa ang kapatid ko. Tapos inaagaw nyo pa ang oras namin ni Mama. Sigaw ko sa mga ito. Ano? Dugyutin? Gulat na wika ni Papa. Doon na namin ipinagtapat ni Mama ang mga kaganapan sa mga nakalipas na linggo. Laking gulat naman ng aking ama nang malaman ang lahat. Ipinagtapat rin itong may mga magsasaka siyang hindi natulungan ng pinansyal dahil mayroon siyang inaasikaso. Alam niyang nagalit ang mga magsasakang iyon sa kanya. Kaya nagwika ang aking ama sa kanila. Teka Leo, mapag-usapan naman natin to, di ba? Nang winika ng aking ama, ang pangalang Leo. Doon tumahimik ang paligid. Naguluhan man pero nagpapasalamat pa rin kami. Nawala na rin ang kirot ng tiyan ni Mama. Nagtaka man kung bakit bigla itong nagpulasan ay hindi na iyon mahalaga. Wala na kaming ibang ginawa noon, kundi magbantay kay Mama hanggang sa mag-umaga. Kinabukasan, tumungo kami sa kwarto ng isa naming katulong na si matandang Lola Geng. Marami kasi itong alam sa mga kakaibang nilalang. Napag-alaman rin namin na mabisang pantaboy sa aswang ang pagtawag sa mga pangalan nito. Kaya siguro agad silang umalis dahil ayaw nilang malaman ng lahat ang kanilang pagkatao. Nang araw na iyon, mula sa aming hardinero na may umalis na isang grupo ng trabahador, nabanggit din itong Leo ang pangalan ng leader ng grupo na iyon. Hindi naman na kami nagulat dahil nasagot na ang aming tanong. Di na kami nag-aksaya ng oras at sumama na lang kay Papa sa pananatili sa Maynila dahil sa nagpatayo ang aking ama ng maliit na bahay doon upang kanyang tuluyan kapag may inaasikaso siya sa aming negosyo. Inisip rin naming baka balikan kami ng kalalakihang iyon at baka hindi pa kami makaligtas. Nang pagtagal na pagdesisyon na naming sa Maynila na manirahan dahil sa magandang pamamalakad dito at maunlad na industriya. Naisilang naman ng aking ina ang aking kapatid na babae na si Laika. Malusog at napakabungis-ngis nito. Ngunit magpahanggang ngayon na kahit ako ay may mga anak na,
Hinding-hindi ko pa rin malilimutan ang aming karanasan ng minsan. Nang minsan naming makaharap ang mga aswang sa Dumaguete. Hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, Carlos, ng Tubong Dumaguete. Pero sa ngayon ay nasa Maynila na ako. Ingat palagi, baka may aswang.